complex numbers, imaginary numbers, real numbers, irrational numbers, rational numbers. Ano nga ba ang mga ito? Yan ang pag-uusapan natin today. Hi, welcome to Pre-agebra series kung saan pag-uusapan natin ang mga fundamentals ng algebra. My name is Andy A. Nag-upload ako ng mga educational videos gaya nito. Kaya kung hindi ka nakasubscribe, please subscribe at hit the notification bell na rin para lagi updated sa aking mga videos. Last lesson na pag-uusapan natin ang mga mathematical symbols. Kung hindi mo pa napanood, just click the I button sa taas or sa link na nasa inyong mga description. At today nga, pag-uusapan naman natin ang mga classifications of numbers. Nandiyan ang complex numbers, imaginary numbers, real numbers, rational numbers, at irrational numbers. Ito ay part 1 ng classifications of numbers, kaya huwag na natin patagalin, simulan na. So, umpisahan na natin ang ating discussion sa mga classifications of numbers. Nandyan ang real numbers at imaginary numbers. So, umpisahan muna natin sa mga imaginary numbers. Yung imaginary numbers, na-discuss ko last lesson, yung imaginary number sign na I, ito ay equivalent to square root of negative 1. Itong I na to, ito rin yung tinatawag natin na unit imaginary number. So, kung sa number, meron tayong unit number na 1, ang unit imaginary number ay ang I. Ang mga example ng imaginary numbers, 2i, negative 3.6i, 2.5i, 5i over 6, square root of 3 parenthesis i. Yan yung mga example ng imaginary numbers. So, kaya siya tinawag na imaginary number dahil from the word imaginary, no? Hindi siya totoo. Pero ginagamit ito sa advanced calculus. Nakakatulong din ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay dahil ginagamit ito sa signal processing, no? Gaya ng wireless technology na ginagamit sa inyong mga cellphone. Kapag kasi ang dalawang numbers na minultiply mo na may parehong sign, laging positive ang sagot. So, walang square root ang mga negative numbers. Kaya tinawag siyang imaginary number. Okay? Next, dito naman tayo sa mga real numbers. So basically, lahat ng numbers na may isip mo ay mga real numbers. Except yung imaginary number. No? Example nito, itong set of numbers na to, 0, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. Square root of 2. Mga fraction, negative numbers, mga decimal numbers, gaya na din itong pi, yan ay mga real numbers. So, lahat na may isip mong numbers, except yung imaginary numbers, ay real numbers. So, next naman tayo, complex numbers. Kaya inuna ko imaginary number at saka yung real numbers. Ano naman yung complex numbers? No? Ito ay combination ng real at imaginary number. For example, 2 plus 3i. Yung 2 ay yung real part niya at yung 3, yun yung imaginary part niya. Pwede natin itong i-express sa ganitong expression, a plus bi. So, yung a, yun yung real part, yung b, yun yung imaginary part. So, lahat ng numbers na may isip nyo, including yung imaginary numbers, ay mga complex numbers. Ito ang mga example niyan. 3 plus i, 9 minus 2i, 5 plus pi i, yan yung mga example. Ang 9 ba na real number ay pwedeng tawagin na complex number? Ang sagot dyan, yes. Kasi ang imaginary part nito ay 0. So,
pwede natin siyang express sa ganito. Yung 9, yun yung real part niya. Yung 0, yun yung imaginary part. Pwede nating express sa ganitong expression na a plus 0i. No, yung a, yun yung real part, at 0, yung imaginary part naman. How about ganito naman? 3i. Alam natin ang 3i ay imaginary number. Pwede ba nating tawagin tong complex number? Ang sagot dyan, yes. Kung saan 0 ang real part niya. Ang 3 ang imaginary part, ang 0 ang real part, at pwede natin itong express sa ganitong expression na 0 plus bi. Yung 0 yung real part at b yung imaginary part. So lahat ng numbers ay complex numbers. So dahil lahat ng numbers ay complex number, under ng complex number nandiyan ang mga real numbers at imaginary numbers. So pumunta naman tayo sa mga real numbers. So under ng real numbers nandiyan ang mga rational numbers at irrational numbers. Ang mga rational numbers, ito yung mga katulad nito, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. Ito yung mga rational numbers. From the word rational, ibig sabihin, pwede mo silang i-convert into ratio or into fraction. So itong 1, 2, 3, 4, 5, pwede mo silang i-convert into fraction by dividing them by 1. For example, 1 over 1, 2 over 1, 3 over 1, 4 over 1, 5 over 1. So, pwede mo silang i-convert into fraction. So, rational numbers sila. So, ang mga fraction gaya ng 2 over 3, 1/4, 1/2, ito yung mga rational numbers. Ngayon, ang mga irrational numbers naman, for example, square root of 2. Itong square root of 2, ang equivalent nito ay 1.41423562 and so on. Ibig sabihin nito, continuous tong decimal number na to, walang katapusan. Kaya sila tinawag na irrational numbers. Gaya ng pi, ang equivalent ay 3.141592654. Continuous to. So in short, square root of all natural numbers that are not perfect square are irrational numbers. No? Dahil lahat ng kapag hindi perfect square, automatic continuous yung decimal places nun kapag kinuha mo yung square root nila. Ngayon naman, example, itong 0.3 na mayroong vinculum sa taas, irrational number ba to o rational number? Ang sagot dyan, isa yung rational number. Ibig sabihin, itong 0.3, pwede yung i-convert into fraction dahil continuous sequence yung 3. No? Next naman, itong 0.125, rational ba yan o irrational? Rational. Kasi, hindi continuous yung decimal places niya. So, natapos siya sa 5. Kaya, hindi siya irrational number. Next naman, ito, irrational ba to o rational? Irrational. Kasi, tuloy-tuloy yung decimal places niya at walang katapusan yan. So, napag-aralan natin ang mga complex number. Under ng complex number ay ang mga real numbers at imaginary numbers. Under ng real numbers, nandiyan ang mga rational numbers at irrational numbers. Ngayon naman, bibigyan ko kayo ng exercise. Yan. So, 1 to 10 siya. Sagutin nyo lang anong mga klaseng numbers ba ito. Ang clue lang, sa isang tanong, pwedeng 2 hanggang 3 yung sagot sa isang tanong. Bibigyan ko kayo ng 3 minutes para sagutan to. So, your timer starts now.
So 3 minutes na yun, i-discuss na natin yung mga sagot. Kung di mo pa tapos, just pause the video and tapusin mo muna. So kung nasagot nyo lahat ng A mula 1 to 10, na sinagot nyo is A because lahat to ay complex number. Tama kayo. So complex number lahat yan. So sa letter B naman tayo, real number. Ang number 1 hindi, number 2 hindi, number 3 yes, number 5 yes, number 4 yes, number 5 no, number 6 yes, number 7 yes, real number, number 5 no, number 9 yes, number 10 yes. Okay. Sa imaginary number naman tayo, C. Ang 20 ay yes, imaginary number. Ang number 2, no. Number 3, 4, hindi. Number 5, yes, dahil ang square root of negative number ay imaginary number. Number 6, 7, no. Number 8, yes. Number 9, no. Number 10, no. So, sa rational number naman tayo, letter D. Number 1, hindi. Number 2, hindi. Number 3, yes. Dahil repeating sequence yung nasa decimal number niya dahil dun sa vinculum sa taas. So, number 4, hindi yan rational. Number 5, hindi. Number 6, yes, rational number. Number 7, no. Number 8, no. Number 9, yes, rational number. Number 10, no. So, sa mga irrational numbers naman tayo, letter E. So, ang 1, 2, 3, hindi sila mga irrational number. Number 4, ang square root of 5. Irrational number yan. Dahil hindi perfect square ang 5. Number 5, no. Number 6, no. Number 7, yes, irrational number dahil continuous yung decimal number niya. Number 8, no. Number 9, no. Number 10, yes. Dahil continuous yung decimal place niya at ito yung equivalent ng pi. 3.14159. So, kung nasagutan nyo lahat yan, meron kayong 25 points. So, comment below kung ano bang naging score mo. Be honest. So, that's it for today. Sana may natutunan kayo sa lesson natin. Next lesson, pag-usapan natin ang mga subclassifications. Rational numbers. Ng integers, fraction, negative numbers, positive numbers, whole numbers, prime, composite numbers, at marami pang iba. Kaya huwag kayong mawawala sa susunod na lesson. Please subscribe at hit na notification bell na rin para lagi kayong updated sa aking mga videos. Thank you for watching. This is Andy Ace. See you on the next upload. Click here to subscribe other videos here. Bye!